Mang Leon! Atty. Teresa, Opo. kilala niyo pa ako? Oo naman ho. Bakit ko naman kayo makakalimutan? Bata pa lang ho, kilala ko na kayo. Napadaan kayo. Ano po atin? Pumo muna tayo. Salamat ho. Hindi, nakita ko po kasi ang pangalan ninyo dito sa listahan ng mga nag-inquire sa amin ng mga gusto magbenta ng lupa. Gusto ko lang ho kayong kamustahin kasi hindi na kami binalikan eh. Napag-isipan ko kung magtanim muna uli gamit yung binhi na binigay ng tatay mo. Oh. Pero balita ko hindi naman daw po tumubo. Ang alam ko marami pa siyang pinagbigyan ng binhi eh. Sina Mang Igme, si Kaloy, tsaka si Pedro. Parang wala rin yata nangyari. Tama ba ako? Nila nga medyo hindi ko kami pinalat. Yan na nga ho kasi ang mahirap eh. Nabibigyan kayo ng false hopes. Alam niyo ho, sa palagi ko talaga may problema ang lupa dito sa Baryo Maulap. Sadyang hindi natutubuan ng pananim itong baryong to. Kaya nga po sa ngayon, naisip kong sumali muna sa kooperatiba. Doon daw makakautang para sa binhi at sa pataba. Naku, ayan na nga po ang isa pang gusto kong sabihin sa inyo. Medyo mahirap din ho yan, ha? Paano ho kung wala na naman po mangyari sa pananim ninyo? Paano kung walang tumubo? Nasayang na yung pagod ninyo, may utang ka pa. Hindi ba parang mas mahirap pa yun? Eto ho, Mang Leon, bakit hindi nyo tignan itong offer namin sa inyo? Pwede nyo tignan, pag-aralan ninyo. Diyan, makakasiguro po kayo. Ate Teresa, parang may mali po dyan sa ginagawa niyo. Yan na nga ho, attorney. Nakailang beses ko nang sinubukan eh. Talagang hindi tumutubo ang pananim. Ako, Mang Kaloy, alam niyo mabuti pa. Silipin niyo na ho itong offer ng Rosales kung ibabayad namin sa lupa ninyo. Ito ho ang totoong pag-asa. Sige na po. Ala, Buboy. Aluside na nga yung inipon namin. Baka sa susunod na pasukan, hindi na namin pag-aral yung anak namin. Ang hirap talaga ng buhay, Atty. Naku, hindi ho kailangan huminto ng bunso ninyo sa pag-aaral. Napaka-importante ng edukasyon. Eto ho, bakit hindi nyo silipin ang offer ng Rosales Group na ibabayad namin sa lupa ninyo? Hindi kailangan huminto ng anak ninyo sa pag-aaral. Balikan nyo na lang ako sa opisina pagka nakapag-desisyon na kayo. Ako, si Ate Teresa talaga. Seatbelt ka na? Ate Teresa, bakit gusto niyo pong ibenta nila yung mga lupa nila dito? Parang malungkot po sila magbenta eh. Oo, Ate Teresa. Tsaka, yung pag-asa nila, parang lalong nawawala pagkausap nila kayo. Aba, natural. Malulungkot talaga sila. Buong buhay nila dito sila nakatira eh. Yung mga lupang yun, nakatali na sa mga buhay nila yan. Bakit nga po gusto niyo ibenta nila? Kasi kailangan nilang harapin kung ano yung totoo. Kailangan nilang huminto sa pag-asa nila na may tutubo pa sa mga lupa nila kasi hanggat hindi sila humihinto sa pag-asa ngayon, maghihirap lang sila na maghihirap, magugutom lang ang pamilya nila, pati yung mga anak nila madadama hindi makakapag-aral. Nakita mo ba kung anong klaseng hirap ang meron sila? Parang ang mega mo na naman, Ate Teresa. Dapat nga ngayon palang umahanap na sila ng iba nilang pagkakakitaan, Buboy. Hintuan na nila dapat yung pag-asa nila na may tutubo pa sa mga lupang yun kasi wala na. Wala na mangyayari sa mga lupang yun. Walang tutubong pananim doon. Ako ngayon, ang trabaho ko, Buboy,
tanggalin sila sa pag-aasang yun at ibigay ang totoong tulong na ilangan nila. Ibig sabihin po, gusto niyo rin na lumago yung pananim nila? Oo naman. Kung ako masusunod, sana tumubo yung mga pananim nila. Yung malagong malago. Para marami silang ani. Yun pala wish mo, Ate Teresa? Okay? Na. Hello mga kapamilya! Don't forget to subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and be updated on our latest uploads.